mo, marunong ako yan. Sabihin ko. Tanga, di ba? Marunong ako yan. Di ba kasama natin yung bus? Di ba marunong ako yan? Ano ka ba? Nagpaglugawan sa hospital. Inaalalayan mo siya ng chicken. Marunong ako yan. Oo nga pala. Bakit ako nilulog dito? Video ako. Sir, pigmentation. Pang YouTube, pang ano, pang YouTube. Ang YouTube ba? O, next year. Oo, pang Friendster. Marami ako pang YouTube yan. Gusto mo? Hindi ako pasok next time, ano? Hindi ako makakano. Huwag mo ng video. Ano ba ako? Ako ba? Ako, binibiro ko lang kayo eh. Ligo ka na! Pangi mo, gago. Gago naman. Ang pangi mo. Aray ko! Basa ng basa. Binibiro ko lang kayo. May tulo. May tulo. Pangi mo. May tulo na yun. Naka-discharge na. Hindi mo na may tulo. Pangi mo. Pangi mo. Awak-awak ka. Ngayon to, sumasyat ako eh. Meron pang isa meng Lesam. Umiyak na baon? Oo, umiyak na ba ako? Tangin mo. Tigang-tigang. Palusin ka ng bote. Kung pakita ang video mo, Oh, napaitin ka gusto mo? Gusto mo? Gusto mo? Pakita mo yung video? Huwag doon, dinamay ako niyan eh. Tanginin niya pati ako dinadamay. May comment, eh. Buto ko. Gusto na yun. RJ to. RJ, di Roger yap! Roger jump. RJ! Bali yung si Roger yap! Iba na rin yun, no? James Shop. Kala ko, sasabihin mo. Kaya pa!